Ayan, ayun. Ayan, ang magagaling mag-ayos ng bubong. Carboy. Si, ano, si, Iyan tabi si Kamason. Mega love shout out kay Kamason. Kamason. Yan, may ito mo na yan na. Iyo po tabi ang si Arboy. Kamason. Ang malupiton na construction worker kan Magaraw Housing Montserrat. Mega love shout out sa imo Kamason Arboy. Malulupitan magtirada. Kunwari day nanda nahiling ang camera. Ayan na, mga tirada. Matindi yun yan. Ayan man na, si Kino. Iyan si Kino. Ilag Kino. Tapos ini yung saro si Kamason. Ini yung harap niya sa camera. Tapos ini yung yan, lagi sa gilid. Nagkukurok-kulangot yan. Dahil lang nakuha ng video. Si manager yan. Kunwari man doon, di ara make video. Pasali man Kamason. Yan, mainiton video. Mainiton. Yan, mga taga-video lang ako. Mega love shout out sa nanonood dyan at sa tatamsak. Thank you. Papalakpakan ko kaya. Palakpak!
Di muna ako mag-music. Uy. Hi! Mega love shoutout! Dulce Official! Lover, Lover Boys Mix TV! Mega love shoutout! Lover Boys Mix TV! Mega love shoutout! Lover Boys Mix. Mega love shoutout! Mega love shoutout! Dulce Official, thank you sa pagbisita. Palakpakan. I'm sorry, I'm late because gamit ko kasi Dolphy, gamit ko sa pag music. Tinanggal ko muna yung music. Ayan, guys. Bicol kasi kami. Ayan o, parang galit o. Galit ka, boy? Ayan o, napasok. Ang init-init kasi. Init-init. Ayan, magagaling kang magagaling ayos ng bubong. Kaya ayan, si Kamason Arboy na magaling magaling sa construction work. Yan ang Kamason vlog ng
ng Montserrat Magaraw. Palakpakan ta? Palakpakan ta yan? Oy, mega, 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 mega love shout out sa boss organization kang Montserrat Magaraw. Palakpakan ta yan? Siyempre, palakpakan natin yan si Kamason, tapos si Kino. Palakpakan. Yan, yan. Yan, thank you. Ayan na, yung isa, yan ang pinaka-maitim dyan. Yung pinaka-pugi dyan, kaso maitim. Salamat sa papinhos. You're welcome. You're welcome, Dulce Official. Ayan, medyo lang na video ito. Konti lang. Hindi nagkalating oras. Konti na lang sana, kalating oras na lang. Ayan. Salamat sa pagbisita, Dulce Official and Lover Boys Mix TV. Ayan, mamaya pag-live ko ng siguro bago maggabi, magpapaayuda tayo mga pre. Kinokompleto ko pa yung pang mga kinokompleto ko pa yung yung anong tawag dito? Yung mga alagad ko, kinokompleto ko pa. Iniisa-isa ko kasi. Last, refresh ko. Ini-refresh ko kasi nagkandawalaan. Kala ko hindi ko na maibabalik. Ang naibabalik ko pa lang itong main channel ko. Kaya magkakaproblema ako sa mga sa mga alagad ko. Kaya, ayan o. Yan na yung pinaka-pugi dyan na kaso maitim. Tingnan mo naman, nakatawil yan. Baka masobra ng itim, di na makilala ng asawa niya. Oh, mahulog. Nawala rin sa akin, host. Clear data ka lang sa setting ng Wavy application mo at clear caches. Balik lahat yan. Yan nga, Dulce Official, ang
problema lang sa akin kasi kala ko hindi ko na maibabalik lahat. Ngayon, syempre, i-delete ko talaga lahat na mga, anong tawag dito? I-delete ko lahat ng mga alagad ko. Lahat talaga, i-delete ko. Tapos, ang itinira ko, itong main channel. Main channel ko, ang itinira ko. Iyon ang problema ko. Pero, may mga lista ako noon. May lista ako ng, ng email, Gmail, tapos password. Kaya, naibabalik ko naman lahat na ngayon, ang naibabalik ko palang dalawang alagad. Dalawa pa lang ang naibabalik ko. Kaya yung 10 alagad ko, dalawa pa lang nakakabalik. Kaya, yan ang problema ko. Kaya sabi ko nga, mamaya na. Baka di pa ako mamaya maka-ayuda. Yari ako sa mga ko. Sorry. Yari ako sa mga viewers. Baka hindi na rin ako bisitahin. Sobra-sobra pa sa 10 ang alagad ko kasi meron pa dito mga pwede ko pang ayuda sa mga viewers ko. Kaso, maluluto itlog niya, no? Init-init eh. Oh. Init-init ang buhong, tapos uupuan mo. Luto ang itlog ni Kamason. Ha? Ayan yung pinaka-pugi dyan. Yung may hawak na SIM pangbubong. Tapos nagtatawil yan kasi maitim na siya. Baka umitim pa lalo. Di, patay na. Tapos na. Baka di na makilala ng asawa niya. Ayan, maraming salamat, Dulce Official. Maraming salamat. Ayan, wait lang. Di pa pala ako nakashare sa community ko. Kaya pala walang viewers. Ay, bawal pala. Diba yan? Bawal pala ngayon. Kasi mahigpit si Lolo. Maisishare ko pa. Ano ba yan? Buti nilang naalala ko. Ay, buhay. Parang live. Pero,
Pugi. Di makita mukha. Ingay ng asong gawin ko to pulutan. Ayan, malapit na. Ay, na-forward. Na-forward pa. Di ba yan? Oh. Ayan o, parang ayan o, parang manager. Salamat sa pagtambay. Dulcie Official, thank you sa pagtambay. Kaunting ano lang naman to. Kaunting live. Kasi wala pa akong pangayuda. Kaya, muna. Binabalik ko pa yung mga ko. Mga alagad. Malambot ngayon ang mga SIM. Kaya, iyan o. Anong tawag kaya dito dyan sa inyo ng SIM? Ilaw sa gabing madilim. Init, mainit. Ayan na ang init, sobrang init. Ayan, mega love shout out dito sa nag-aayos ng bubong na ito, si Kamason. Arboy Kamason. Kamason yan, may YouTube, may YouTube yata. YouTube o Facebook? Facebook page ata. Basta, ang sabi niya kasi sa akin, noon, Kamason daw siya, Kamason vlog. Kaya, mega love shout out sa'yo, Kamason, ng Montserrat Magraw. Palakpakan. Salamat. Dami. Ayan. Yang isa, si Ilad Kino. mega love shout out, Ilad Kino. Bali, lang yung namin. Bali, kakaunti lang yung bidyong na ko dito, na i-focus kasi grabe talaga. Grabe ang init. Ang cellphone ko sasabog sa init. It's true.
Soft drink. Ayan. Ayan, ano na kami. Uwi na kami. Tama na to. So, ayan, mega love shout out sa inyong lahat. Maraming salamat sa nagtambay at nagpatamsak dyan. Maraming salamat sa inyong lahat. Better luck next time sa ating pag-live. Thank you. Bye.